mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang, pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Hindi kita marinig. Hello, ma'am. Hi po. Good Hello, evening. ma'am. Do you hear me po? Hello, ma'am. Hi, do you hear me po? Hello, ma'am. Hello? Oh, ma'am, standby lang po kayo, ma'am. Ready na po tayo, ha? Sige po. Thank you po, ma'am. Game, Happy dude. Monday. Dude, ang layo na ng bed. Game. Hi, Kabisyo! Kasama mo ang Basa Princess DJ Rocky Terang. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. And welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagkos ikay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will And we Listen. don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na po tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hello po. Good evening po. Good evening. Anong pwede namin itawag sa'yo? Kimi na lang po. Kimmy, tama ba? Yes po. Ilan taon ka na, Kimmy? 27 po. 27. Sang lupalop ka naman galing, Kimmy? Sa Pasay. Pasay. Alright, di na kami magpapaligoy-ligoy pa dito. Kimmy, 27 from Pasay. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko pong isi-share ngayong gabi is yung about sa pagsusugal po. Mhm. And medyo na-addict and hindi naman naubos pero ang dami kong perang nasayang kasi. Umabot na sa magkano itong perang nasayang mo? Kung susumahin po this year lang po, since January, siguro po mga nasa less than 1 million na din. Less than 1 million pesos. Yun ang tansya ko kasi like sa isang linggo kasi parang 3 to 4 times a week. Mhm. So parang siguro in a week parang mga 100K din ganon or mga less than 100K. Mhm. Kemi, pwede mo ba kaming kwentuhan kung paano nagsimula itong pagsusugal mo and ano bang trabaho mo, paano kinaya ng budget mo, itong paglalabas ng ganitong pera, at sa ngayon ba, kumusta ang finances mo? Okay naman po ang finances ko ngayon. Actually, meron akong maliit na business and meron akong stable job na super blessing siya sa akin. Kaso, ang problema ko lang kasi is work from home. Then, kapag nababurn out, ang nagiging ano ko kasi is yung pagkakasino kasi. Yung outlet mo, nagiging kasi. Yun ang outlet ko. And nagkaroon din kasi ako ng mga friends doon and parang nagkaroon din ako ng parang boyfriend doon. Parang Boyfriend. ganun. Mhm. Pero pwede ko bang malaman, Kimi, ano bang gender mo? Matanong lang namin. I'm a transgender po. Okay po. And nagkaroon ka ng boyfriend doon sa casino na player din ba o nagpapalaro? Player din siya. Player din. Mm-mm. Hirap pa naman, no? Kapag may nakasama kang player din. Minsan, umaarbor pa sa'yo na, tara, laro tayo. Palaruin mo muna ako ngayon. Una parang kasama ko lang siya sa table, ganun. Mm. Then, naging ka-close. Then, ayun na. Hindi lang kami sa casino nagsasama, ganun. Sa hotel na rin, no? Kasi Hindi naman. Kumbaga parang, naging seryoso naman. Kumbaga parang, naging okay naman din sana yung patutunguhan namin. Kaso, ayun, medyo, wala eh. Medyo worse na rin kasi nangyayari. Like, kumikita naman sana ng, sobra naman sana. Kaso,
yung almost ng kalahati ng kinikita ko kasi is napupunta lang sa pagsusugal. Okay. Kimi, matanong lang namin, ba't ka napasok sa ganyan na sistema na mag-casino? Well, nagsimula ako year 2025. I think mga last year lang din. Siguro mga ganitong taon din. Nung una, Mhm. parang kumakain lang dun sa loob ng mga restaurant, mga ganun. Then, Tapos? ayun, naaya. Then hanggang sa ako na lang yung mag-isang pumupunta. Anong game? Ano, baccarat, roulette. Nako, baka parang lucky 9, no? Pero mostly roulette. Yung roulette na 1 to 36. Mhm. Ayun. Kasi parang minsan hinahabol mo na rin yung parang, alam mo yung feeling na nananalo, ganun. Oo. Ayun po. Ano na yung pinakamalaking napanalunan mo? Mga ano lang naman, parang mga 100,000 lang din naman. Pero, Mm. may daang libo, hindi naman siya million like jackpot. Pero, kung pupunta ka lang 3 to 4 times a week, tapos magdadala ka halimbawa ng mga 10, 20, imagine sa isang buwan, magkano din yun. Tama. Tapos hindi naman madalas panalo, mas Mm. lamang yung talo, Talo. ganun. Mm-mm. Nabanggit mo Ayun. kanina na okay naman yung financial status mo. Mm-mm. Sa ngayon ba, napag-iisipan mo na itigil itong pagsusugal nang sa gayon, wala nang makuha pa doon sa ipon mo o doon sa pumapasok na pera sa'yo dahil sa trabaho or businesses mo? Well, ganito. Kaya rin ako tumawag kasi parang gusto ko rin awareness pala sa ibang tao. Mm-mm. Kasi ngayon ang plano ko kasi, gusto kong magpaban sa PAGCOR ng self-inclusion ban. Tama. Okay. Siguro mga 1 year lang muna, ganun. Mm-mm. At least a year, then, Mm-mm. ayun, 1 year. That's- Kasi may 6 months, may 1 year, then may 5 years. Mhm. So naisip ko baka 1 year. Mm-mm. At Ang problema ko lang kasi, work from home, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Halimbawa, pag na-burn out, yun naman ang problema kung saan ako pupunta. Meron ka bang activities na iba like sports, pickleball, paddleboard, anong mga Ayun, activities yung mo? pickleball, kaso parang natatrying hard ako kasi parang hindi ako ganun hindi ako Sporty? ganun ka-active. Sama ka sa amin. Mm. Wala pa akong ganong friends ba doon? Hindi, sa Ganun amin. lang. Friends mo na kami ngayon. Sama, Oo, kami friends mo. Sa amin mo ituon ang atensyon mo, ganun. Okay ba Ayun. sa'yo yun? Sama ka sa amin. Pwede naman. Tapos minsan, gym. Kaso parang naboboard din ako minsan sa gym. Alam mo yun, parang coffee shop, ganyan. Parang naboboard ako agad. Ay, anong klaseng parang tao in terms of activities? Ikaw ba yung tipo ng tao na gusto mo parang mind game yung dating? Gusto mo ba na physical yung dating, nung activity mo? Anong klase yung hinahanap mong parang activity para sa'yo na hindi ka mabuborha? Tama. Gusto ko yung physical, yung laging gumagalaw, ganun. Ay, meron And kaming gusto ko yung, honestly, parang yung may thrill, ganun. Parang, ewan ko, kaya siguro medyo na ako sa pagsusugal. Kasi di pa nagsusugal ka kapag nananalo. Iba yung thrill. Like tumataas yung parang dopamine ba yun? Dopamine. Parang ganun. Oo. Dopamine yun. Mm-mm. Kaya pala, si Titan Jello parang may gusto na i-suggest ngayon eh. Ano ba yung mga gusto mo i-suggest sa mga activities ha? Wala naman. Magpapapawis lang tayo, Kimi. Pickleball. Pickleball! Pwede yung pickleball. Hampasin ko, hampasin mo rin. Payag ka niyan. Okay lang. So, di pa ako masyadong marunong. Pupunta tayo sa Pickle Tower. Oo. Pickle Tower. Uy, magbubukas na yan sa friend namin yan sa Paranaque. Malapit sa Gusto mo SM sumama? Sukat. Gusto mo sumama? Pwede naman po. Ayun. Para makalimutan mo yung pagsusugal mo. Pang travel. Ayun, may physical activities din dun, di ba? Ayan. Ta-travel ka. Travel. Pero wag ka pupunta. Ano?
Pwede rin naman travel, like mga Tagaytay, Baguio, ganyan. Ibang bansa. Pwede, mga Asian countries, ganyan. O tara, sama-sama tayo. Alis kami next week eh. Saan ka ba pupunta? Ha? Pero honestly, siguro ang isa sa pumipigil sa akin ngayon is yung yung parang nagkaroon kasi ako ng doon, ng mga friends, nagka-jowa, ganyan. Pero hindi ko na siya iniisip. Siyempre, uunahin ko yung sarili ko. Kailan mo balak pala pumunta sa Pagcor or kailan ka naka-schedule para... Plano ko na this week. Good job. This week ko na plano. Kasi dalawa kami ng friend ko na actually kagabi yung isa sa malaki naming talo. Like from, ayaw ko sabihin ng pangalan ng casino, pero sa Pasay lang siya. Siguro nakatatlong casino kami kagabi. Magkano? Like imagine, Magkano kaya? nakatatlong casino kami kagabi na inabot yata kami ng less than 24 hours. Like imagine na walang tulog. How much talo mo? Kagabi siguro parang mga 60. 60. Panalo ka na sana, no? Nilaban mo pa ulit. Nakabawi. Tapos, Tinaya mo pa rin. kakahintay sa friend. Alam mo yung napataya. Alam mo yung nakakainis. Like, wala namang pwedeng sisihin dito kundi yung sarili mo lang. Yes. Tama. Tama naman. Actually, hindi to alam ng ng family ko. May mga ilan akong kaibigan na alam to, pero hindi nila alam. Ang alam nila, matagal na akong hindi nagpupunta doon. Like, last year pa. So, May bala ka bang sabihin or ikikip mo na lang sa sarili mo and you will try to really help yourself nang sa gayon hindi ka Sa mas ngayon, makaungkit? gusto ko munang i-keep siya sa sarili ko. Gusto ko siyang i-share ngayon. Siyempre, hindi naman ako kilala ng mga taong nakikinig. Kumbaga, gusto ko lang din mag-share ng awareness na yun nga, kung meron man sa sitwasyon ko ngayon na medyo nalululong na, like parang stop na lang. Ano pumapasok sa utak mo, no? Bilang self-aware ka. So ano pumapasok sa utak mo na mga thoughts about this? Yung medyo swerte ako ngayon sa mga clients eh. Kasi ang work ko kasi is VA. So swerte ako kasi meron akong 2 premium na client. Tapos medyo akong afam na pati siya minsan, alam mo yung nakukonsensya na rin ako na yung tinutulungan, hindi naman ako umaasa sa kanya, pero siya yung parang, nung nakilala ko siya, tinutulungan niya ako. I mean, pati yung allowance na tinutulong niya sa akin, pati yun nasusugal ko pa. So, hindi naman, nakukonsensya, nanghihinayang, and nakakapanghina na kung susumahin ng mga perang na ipatalo is sobra na, as in sobra. Ayun. That's nice na na nag-spread ka ngayon ng awareness no sa mga kabisyo natin ngayon na baka nandun din sa state ng buhay nila na kailangan din nila ng tulong, hindi lang nila alam kung paano no matutulungan din yung sarili nila kasi nga ang pinakatulong na pwede talagang maibigay mo sa sarili mo is yung pag-admit, 'di ba, na eto ka na ngayon, no? Self-awareness talaga and maging available sa kanila yung information na pwede mong i-report yung sarili mo, no? Para hindi ka makapaglaro dun sa mga certain casinos. Ayan. Totoo yan. Pero tama ba na hiwalay na kayo nung boyfriend mo na nakakasama mo sa casino? Hindi pa, pero kasi inaya ko siyang mag-self-inclusion ban. Hindi siya pumayag. So, bali dalawa din tong jowa mo. Siya naman, hindi naman siya yung totaling dulong lang. Hindi siya dulong eh. Kasi parang, ano ko ba sabihin to?
parang meron din siyang ibang discard din kasi sa loob. Tama, Okay. Tama. May mga ganun Sabihin, talaga. pero hindi ko naman siya dinajudge kasi nakilala ko siyang ganun and wala naman siyang inaapakan na tao. So, Yeah. okay lang sa akin. Mm-mm. I mean siya kasi, kumikita kasi siya. Mhm. Pero baka isipin ng ibang tao, ano siya, wait, pwede ko masabihin? Ano siya? Halimbawa, merong big player. Yes. Yes. Tapos Siya- parang, Kakausapin niya yun. hindi, meron siyang regular na big player sa parang, ang budget niya for a day is parang 3 to 5K. Kumbaga parang, sa regular na tao, parang kung araw-araw yun, May porsyento siya. malaki din yun, di ba? Parang ganun. Gets? Ayun. May gusto ka pa bang sabihin, Kemi? Wala lang. Gusto ko lang, masaya ako ngayon kasi nailabas ko na tong parang, yung parang kagabi pa to na parang iniisip ko na nga tumawag kagabi or hindi ko alam kung kanino ko sasabihin. Actually, nakikinig talaga ako sa inyo. And I think meron din yata kayong episode na nag-share about sa pagsusugal. Yes. So parang medyo na-inspire ako doon. So naisip ko nga na, ayun nga, i-share dito sa sa programa niyo po yung itong sikreto. And appreciate namin itong pagbabahagi mo sa amin ng sikreto mo na gusto mo lang talagang ibahagi sa amin ngayong gabing ito. And we respect kung ano man yung mga ayaw mo pang ibahagi sa amin or mag-dive doon sa mga iba pang parts of yourself. But we appreciate it and I hope yung mga kabisyo natin ng mga nakikinig ngayon, no, na nandun sa situation mo ay ma-inspire at maging mulat, 'di ba, sa ganitong klaseng awareness, kumbaga. Ayun. Self-help. Ayan. Thank you so Yes much, po. Kemi. Salamat po. Maigpit na yakap sa'yo, Kimi, ha? Salamat po. Naway huminto ka na at ang nananalo talaga sa sugal yung taong hindi tumataya. Kundi yung Yes po. nakakapag-control Totoo po sa yan. sarili niya. Yes po. We love you so much, Kimi. Salamat po. And pagdadasal ka namin. Salamat ng marami. God bless. Thank you and God bless din po sa inyo at sa programa niyo po. Yes, anytime bukas ang aming programa para sa mga katulad ninyo, ha? Yes po. Mag-update po ako kapag Ayun. Promise, ha? nakapagpa-self-ban na. Okay, basta wag aabot ng August, ha? Kailangan July lang. Of course po. Bye-bye. Salamat. Thank you. Bye-bye, Kimi. Magandang gabi po. Magandang gabi, Kimi. Ba't ayaw mong umabot ng August? Wala lang, gusto ko lang siyang makausap ng July. Swerte yung July sa akin, birthday ng tatay ko. Ay, kamatayan ng tatay ko yan. Maraming may birthday na kakilala ko. Anniversary ng ate ko yan kasama nung First asawa niya. anniversary mo din sa Labrador. Oh, first anniversary ko rin sa Labrador sa 14, no? Di ba? Marami, Grabe, no? marami. First time natin magkakilala ng July. Oh, July ba tayo nagkakilala? Hindi naman. Mas Di, maaga. first time nating maging magkatandem. Oo. Si ng Rocky, July. totoo po mga kabisyo, si DJ Rocky po ang unang-unang bumati po sa akin dito sa Totoo ba? Oo, siya po yung nagtanong sa akin. Akala ko nakaupo- intern ka. Tanda ko, nandun Oh. ka. Nakaupo ka dun. Oh, tapos ano sabi ko? Nakapula ka pa yun. Ano Di sabi ko? malilimutan yun. Ay mo ako. Hi, gumanon Hi, ako. oo, ganun. Napakabait po nito. Sino ka? Gumanon ako. Sabi niya, hi, uwi ka na. Hindi po, napakabait nitong tao na to si DJ Rocky. Mas mabait si Titan Jello. Hindi Hindi. lang masyadong halata, pero mabait talaga siya. Kaya niyang ialay yung buhay niya kahit sinusumpa na siya ng pamilya niya. Charot! May darot! Ne, pero sulitin natin ang bawat pagkakataon at oras, panahon na magkakasama tayo. Kabisyo, kaya naman magkita-kita tayo sa July 31. Oo, punta kayo dito ah. Oo, punta kayo kasi malay ninyo. Mamalayan nyo na lang. Hindi. Wala na palang maririnig na katulad namin. Charot! May darot. Biro lang. Pero, kabisyo, maraming salamat sa pagtutok ninyo. And I hope, no, sana po nakatulong kahit papaano at nakakatulong yung programa namin para sa inyong pang-araw-araw na buhay. Anyway, nakasama po ninyo ang Basa Princess DJ Rocky Tera. At kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic.
Handog po namin awitin sa inyo is a beautiful song by Cedric Escobar. Got to believe in magic. Metro's #1 Love Radio. Basic!